Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Magandang araw po, Kolantits. Tawagin niyo na lang akong Johnny Oker or John, na isang engineer po at dating nagtatrabaho sa Dubai. May isang asawa at may isang anak. Ito po pala yung part 2 ng aking katas kahapon tungkol sa babaeng nakasama ko po sa Dubai na si Katrina. Ka-close ko lang naman po. Hi. Dahil isa po akong kaloyal at playboy. Hindi, sabi niya playboy pero marupok. Playboy pero marupok. Yun yung sabi niya, siya nagsasabi niya. Nagdesisyon po akong lumipat ko lantis ng trabaho sa bansang Guam. Kaya umuwi kami ng Pinas kasama ang aking mag-ina. At di ko pa po sila agad maisama sa Guam kaya nauna rin po ako doon. Pero ang komunikasyon po namin ni Katrina ay nagtuloy-tuloy po. At nung time na yon, pa Christmas vacation po yon. Habang nasa Guam ako, si Katrina pala po ay umuwi ng Pilipinas. Ako naman, alanganin akong umuwi dahil bago pa lang po ako sa trabaho. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello. Oh, ma. Papa, Ano yun? may echo. Oh. Anong tanong mo sa akin kung Uuwi ka ba? titignan ko pa kasi kararating ko lang sa Guam, di ba? Parang nakakahiya naman na babakasyon agad ako. Ay, sabi mo kasi uuwi ka eh. Tsaka may tatrabahuin na kami sa Saipan. Alam mo yung Saipan, yung sa kabilang mga isla. Namimiss ka namin eh. Oo, na-miss ko rin naman kayo, pero ganun talaga. Trabaho mauna eh. Oo eh. Baka next December. Sikasuhin ko pa rin naman yung papeles nyo eh. Para makahabol na rin kayo dito sa Guam. Sige, bilisan mo ah. Miss na miss ka na ng mga bata.
Oh, sige. Isa lang naman yung anak natin, ha. Eh, yung aso natin, anak na din natin yun eh. Sabagay. Ay, napakain mo na ba yan? Sino? Hindi pa kita nakain. Hindi, yung aso. Oh, talaga? Oh. Si Junjun, kumusta dyan? Junjun! Meme! Naglalaro pa ako dito. Roblox. Bawal na yan eh. Okay. Sige, ingat kayo dyan, ha. Gusto kong umuwi ng Pasko pero alanganin talaga eh. Tignan ko lang, ha. Papauwi ka ha sa Pasko. Tignan ko nga kung kakayanin. Hindi ako magpa-promise, okay? Sige. Oh, ingat kayo dyan. Ingat. Wala talaga akong balak na umuwi ng Pilipinas nung panahong yon, Colantits. Pero nung nalaman ko nga na nasa Pinas pala si Katrina, di ko alam, bigla na lang ako nag-book ng ticket. Huwag ka muna mag-react dyan. Hindi ko po alam yung address niya sa Pilipinas, pero ang alam ko lang, taga Paranaque siya. Ay, na-research ko po. At nung nalaman ko, natuloy nga ako, umuwi ako ng Pilipinas. Parang ito na yata yung bahay nila. Ito, doorbell ko. Sandali! Yes po. Oh! John! Kumusta? Ay, di mo ako papasukin. Buti nakita mo agad yung bahay. Uy, naanap ko yun. Nakarating pa ako dun sa kabilang baryo eh. Kabilang street, tapos... Surprise visit ba to? Oh, eh. Pasok ka pa, papasok. Sige, salamat. Ito sana nagsabi para nakapagluto naman ako. Wala akong pagkain ngayon. Order lang tayo. Fried chicken, okay lang yun. Bakit? Isang bakit? Ha? Magiinom? Hindi, isang bakit. Pag may alak, may Eh, balak. Bakit ng chicken? Sino ang kasama mo dito? Kapatid ko. Yung fiancé mo pala. Wala. Mamaya pa. Oo, mamaya-maya. Hapon pa Iyon, naman. dahil mo tinatanong, pumasok ka muna dito at magkwentuhan tayo. O, kamusta na? Kamusta naman na? Ito pala yung bahay niya dito. Okay lang naman. Pwede umupo? Oo naman. Sige. 20 minutes daw dadating yung order natin, ha? Nag-order ka na. Sige. So, Gumagwapo makinis lang. Tapos, maputi. Tumatangkad Di, grabe naman to. Ganyan ka. Niloloko lang kita. Pero it was nice meeting you again. Anong atin? Wala. Pero... Di ko alam. Basta, nung nalaman ko na umuwi ka dito, napabook na ako ng ticket eh. Gusto kita makita eh. Sus! Niloko mo pa. Sinasabi mo lang yan. Pero syempre yung pamilya mo yung priority mong makita dito. Ano? Kamusta na sila? Hindi nga nila alam na umuwi ako eh. Loko ka dyan. Ba't di mo pinaalam? Ibig sabihin, inuna mo pa akong kitain? Oo. Masama ba? Uy, bakit mo ginawa? Oo, masama yun. Bakit mo ginawa yun? Hindi ko alam. Bad yan. John, kung ano mang naiisip mo, masama yan .
Hindi tama yan. May pamilya kang tao. Usap lang naman tayo. Gusto lang naman Oy, kita makita. bakit hindi mo pinaalam sa pamilya mo? Tapos inuna mo surprise pa. na rin. Ano ka ba? Inuna mo pa akong i-surprise. Hindi tama Namiss yan. kita eh. O, namiss din kita. Halikan ko siya. Eto. Andiyan na yung chicken. Teka lang. Kuya Grab? Ma'am! Ayan. Isang bucket, ma'am! Magkano po bayad ticket sa the gate? Ha? Magkano yung bayad sa ticket sa gate, sa guard? 10 piso lang, ma'am. 10. Sige. Ayan na po. Sa'yo na po yung sukle, ah. Thank you, ma'am. Thank you po. Pasok ka, kuya. Ate, okay na. May delivery pa ako. I'll be there. Nabusog ako. Sige na busog ka. Sarap ng kain ko. Sarap pag may kasama. Sarap po talaga kasabay kumain kahit dati. Excuse me. Kahit dati dun sa, Sa Dubai. sa Dubai. Makamiss yun, no? Kala ko kinasal na kayo. So pagbalik mo, saka sasama yung fiancé Oo. mo. Ganun yung mangyayari. So, hindi naman kami nagmamadali. Tsaka, apakabait ng tao na yun. Daming plano para sa amin dalawa. Ikaw, anong plano mo? Wala. Kamusta yung Guam? Nainit. Parang Pilipinas. Siguro may ka-close ka na rin doon na babae ulit, no? Parang tayo. Wala. Hindi naman ako ganyan eh. Tayo nga na ganun eh. Tapos sasabihin mo, hindi ka tayo ganyan. Alam mo, mga babaero talaga, isa lang yung linya. Hindi ako ganyan. Pero naging ganun nga tayo eh. Para naman tong... Tayo. Alam mo, safe sa akin yung... Tayo, ako yung kaya nga. safe zone mo. Kaya sabihin mo lang sa akin kung meron ka ng Wala ibang nga kasi nagiging ikaw. ka-close, Wala nga kasi ka-situationship. ikaw nga yun eh. Ikaw nga yung... Dapat meron din taga-Guam. Ako kasi, okay na ako. Okay na ako sa life ko. Diyan. Talaga. Nagsisisi nga ako eh. Ba't pa ako lumipat? Parang, dapat pala, nasa Dubai na lang din ako. O bakit paganda naman yung karir mo Hindi. sa Guam ah? Hindi naman ganun kadali yun eh. Tapos, siyempre, namimiss kita. Hoy, buhay mo yung priority, hindi tayo yung priority dito. Ano ba yung mga sinasabi mo na yan? Hindi ko alam. Alam mo na lasing ka sa manok. Manok lang yun pero lasing ka. Huwakan ko yung kamay niya. Hoy. Halikan ko. May- Namiss talaga kita eh. Hindi ko alam. Pero hindi tama to na uunahin mo akong kitain. Katrina, shh. Halikan ko siya. Alam mo, dapat sa asawa mo ikaw, tigang na Katrina, tigang pwede ba? ka. Tumigil ka na. Dapat di mo ako inuunang halik-halikan, asawa mo muna. Alam mo, uwi Oo, ka hindi na pa- lang. Hindi ako natutuwa ah. Sumumuwi na ako. Oo, kasi hindi tama itong ginagawa mo. Tsaka meron akong, may sakit ako ngayon. Makalimot tayo. Hindi tama. Ayoko. Namimiss lang naman kita eh. Masama ba yun? Ayoko maging kabit. Wala naman ko sinasabing ganun eh. Eh ano, ginagawa lang. Ha? Ginagawa lang. Walang sinasabi, ginagawa lang. Umalis ka na. Okay na. Baka makalimot tayo. Alam mo, maayos na ako dito eh. Ayusin mo din yung buhay mo. Katrina. Ano yun? Ang konsenyas ng Hindi kasi yun eh. Katrina. Katrina. Huwag tayong pumikit. Bakit? Para hindi magtuloy. Oh, Huwag tayong humiga. Baka lumabas yung kapatid mo dito sa sala. Umalik na nga tayo eh. Ganun ba yan? Katrina. Ayoko na nga. Tama na. Okay na yun. Natikman mo na yung laway ko. Okay na yun. Sige na, uwi ka na. Hindi tama to. Baka makalimot tayo. Tsaka may shingles ako. Mahawak ka Walang pa. shingles ito. Katrina.
Umuwi na po ako noon, Kolantits. Mahirap na baka tuluyan kaming makalimot. At pagdating ko sa amin, Papa! Uy! Surprise! Umuwi ka pala, hindi mo sinabi. Umuwi ka pa. Pasensya, wala akong masyadong dalang pasalubong, mga chocolate lang. Galing din kasi may Saipan eh. Oh, mahal ko Okay lang yan. At least mas pasalubong. Papa, thank you sa chocolate, Papa. Grabe, na-surprise kami. Pero dito ka ba unang pumunta pagka uwi mo? Oo nga naman, galing airport, rumekta na ako. Oo, bakit di mo para nasundo ka namin? Ito Ba't yung di ka ticket nagpasundo? ko. Ba't di ka Oh, ayan. Di ko sasabihin na pinrint ko lang to at inedit ko. Oh, ayan, oo, yung Bakit parang hapon na-print yung flight to? ko. Ano magagawin sa ticket? Ipiprint naman talaga. Bakit diretso, walang Huwag ka na tupi-tupi? magsalita. Basta importante umuwi Ikaw, ako. dito ka ba talaga unang umuwi? Anong tanong ng tanong eh. Basta umuwi. Importante umuwi ka. Si Junjun din nagsasalita. Hindi, kasi namimiss ko si Papa. Dito ka ba dumiretso? Oo naman. Ang dami niyong tanong. Kasi parang hindi ka napagod eh. Di- Usually pag galing airport parang haggard-haggard Guwang eh. lang naman yan. Di lang. Ilang apat na oras oras din niya, lang apat naman na- biyahe. Hindi apat naman, na wala oras namang lang. masyado. Ganyan kasi si Bong Villamor, text ng text ngayon eh. Nakaka-relate. Ay, ang Bong Villamor na yan. Oo. Sinasabi na may sinusundo sa airport. Iba pala yung sinundo. Ay, mga grab driver. Oo, pala. sanay kasi yan eh, nanunundo sa airport. Pero dito ka ba talaga dumiretso una? Kain na nga lang tayo sa labas. Dito lang. Oo, dito lang. Kasi parang di ka haggard. At saka parang, Sige na, kumain na tayo sa labas. Tara Oh, na. sige. Kain muna tayo. Di ko po pinaalam sa pamilya ko, Kolantits, na di ako unang pumunta dun sa bahay namin. Pero for the last time, bago ako bumalik ng Guam at bago rin bumalik ng Dubai, si Katrina. At salamat ha, nakipagkita ka for the last time. Sorry pala sa nangyari last time. okay lang, ganun talaga eh. Pero at least, hindi natuloy, di ba? Kasi nga, gusto ko maging maayos na tayo. Tsaka, okay naman tayo ng ganito lang eh. Meron pa rin tayong communication. Hindi man malinaw kung anong meron sa atin. Pero, okay na ako dito. Masaya na ako dito. Ikaw ba? Hindi ka ba masaya? Siguro, babalik na rin ako ng Guam. Ikaw, babalik na kayo ng Dubai. Kasama mo rin yung fiancé mo. Well, yun naman talaga yung plano ko sa life ko, maging maayos. Kaya ayusin mo na rin yun sa'yo ha. Pero andito lang ako anytime na kailangan mo ng kausap. Ako pa rin yung Katrina na kakilala mo at kaibigan mo. Kung may mga mahahanap ka doon na bagong ka-close, go lang. Ano ka ba? Kailangan mo yun. Salamat ha. Mag-ingat ka doon. Ingat ka. Ano iniintay mo? Hug po yun. Hug. Last na lang. Sige. Ingat ka. Ingat ka din. Dito lang ako lagi. Huwag kang umiyak, oy! Salamat. Mamimiss kasi kita eh. Okay lang yan. Hindi ko na sasabihin na mamimiss din kita. Baka umasa ka eh. Ganun ba yun? Ganun yun. Metro's #1 Love Radio. Basic!